Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, mga kaaldab. Ito po yung latest post na nakuha po natin kay Alden Richards na kunsaan nga po eh, tatlong araw nga po itong tuloy-tuloy para sa TV commercial nga po ng Sting mga kaaldab. Sabi ko nga po sa inyo mga kaaldab, dito po sa channel ni Mr. Destiny, lahat po ng mga update na pinag-uusapan patungkol po kay Lamenga at Tisoy. Alam niyo sa totoo lang po mga kaaldab, napakaraming update, napakaraming ganap na mababasa niyo po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Hindi po ba? <coughs> Alam nyo, napakaraming komento, napakaraming update, lalo na nga po pagdating sa social media. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, lalo na nga po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel ni Mr. Destiny. Di po ba, kita nyo naman po kung gaano tayo ka-updated, kung gaano nga po ba tayo kamadal, madaling makakuha ng mga impormasyon about kilamenggay, about kay Alden Richards. Di po ba? <clears throat> at ito ngayon, sigurado, marami na naman pong nagtataasan ng kilay. Ngayong February nga po, ay eh, aalis si Alden Richards at pupunta nga po ng South Korea. Siyempre, sino nga po ba yung kasama niya? Sino nga po ba yung number one at numero unong mawawala na naman sa Itbulaga? Pero gaya ng sinabi natin, mayroon nga pong clone na talagang na sa Eat Bulaga. Kaya nga po sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na magugulat na lang kayo na wala si Main, hindi po ba ilang araw wala si Main, tapos si Alden, walang update sa bagay, mga kalda, ka makakakuha tayo ng update. Si Alden naman, di naman po ito madamot eh hindi naman po ito tulad ng iba na kapag uh, walang post kaya lang ang kinakatakot lang natin mga kalda, baka late na to mag post, di po ba oh, alam ko maraming makakaalala nito, makatandaan niya si Argao na kung saan nga po na andun din si main Paul Kerson pero hindi nag post dun si Alden nag post si Alden siguro mga isang linggo na nakalipas tapos nag post siya na pumunta siya ng Siargao? Hindi, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Alam ko, alam to ng mga Alden fanatics. Siyempre, Aldab Nation. <clears throat> alam din po yan. Hindi po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang, kampante lang. Hindi po ba? Pero bago natin ituloy etong magandang update natin kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kina Mengay at Isoy. Tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mamis, sa mga titas at sa mga senyor. Remind ko lang po ah, sa mga ayaw pong maniwala nire-respeto ko po kayo at ginagalang pero malalaman nyo naman po at pagpe dito kung ano po yung mga pahayag at mga sinasabi di po ba? marami kasing nagtatanong marami kasing nagko-comment ako Mr. Destiny move on ka na tapos na yung boxing ganito ganyan etc etc di po ba? kaya dun sa mga nagtatanong nagko-komento, nako relax lang po kayo maging matatag lang po kayo maging kampante sa dami na mga pahayag sa dami na mga komento, hindi po ba tapos sasabihin nila hindi, ganito Mr. Destiny ganon, sa totoo lang po ang daming mga update ang daming mga post, ang daming mga komento, pumapabor naman po talaga sa atin, hindi po ba, sa ngayon sinasabi ko nga po sa inyo pagbakasyon ni Alden Richards papuntang South Korea. Matik na yan. O ba? Huwag po kayo maniniwala na nasabi ni Alden Richards February. Dumistahan siya lang siya kasi baka may mag may mag-react na hindi Mr. Destin hindi pa naman sigurado. Hindi po ba? Pero yun po kasi yung unang bumungad sa bibig ni Alden Richards, you know? Medyo siguro may nag-react lang sa harap niya na nagsabing ganito ganyan, hindi po ba kaya kumambyo siya. Kasi alam naman po natin ang Valentine's, araw ng mga puso 'yan, hindi po ba? Araw po 'yan ng kumbaga nagmamahalan. O kaya matik na 'yan. <clears throat> hindi na natin kailangan pang ipaliwanag 'yan. Hindi na natin kailangan pang sabihan at kausapin yung mga bagay-bagay po na talaga naman pong mapapaisip po kayo. Hindi po ba? Real talk mga kaaldab. Kaya si Mr. Destiny, pagdating po sa mga bagay-bagay na ganyan, updated na updated po tayo. Lahat po na mga nababasa ninyo, napapanood ninyo, patungkol po kay Mengay at kay Alden, sa social media, punta lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny. Lahat naman po yun na pag-uusapan naman natin. Lahat naman po yun eh, nakikita natin. Sabi ko nga po sa inyo, yung mga nagsasabi ng balibalita patungkol po sa mga pahayag natin, wala, basag po sila. Real talk, mga kalda, basag po sila. <coughs> hindi po sila makaporma, hindi po sila makapag-react na, hindi, ganto ganyan. Kasi alam po nila, natuto yung sinasabi natin eh. Alam po nila na updated po si Mr. Destiny. Oo. Ngayon, hindi po sila makapag-react, hindi sila makapag-post, hindi sila makapagsabi na keso ganito, keso ganun. Hindi po ba? Kasi alam naman po natin na pagdating po kay Mengay at kay Alden, tayo po lagi nangunguna. Tayo po lagi ang pinag-uusapan. Tayo po lagi yung malakas. Real talk, mga kaldab. <clears throat> Kaya yung mga dumadaan at mga bumibisita po sa channel natin, sa nagre na, huwag nyo nang tangkiligin si Mr. Destiny. Remind ko lang po sa inyo, madali lang po magpalit ng content para lang po sa kaalaman ng lahat. Madali lang po magsabi na, kumbaga, o madali lang po mag-move on kung gugustuhin po. Pero gaya na sinabi ko, isa po ang Aldab Nation since 2015. Hindi ko po ginagamit si Main, hindi ko po ginagamit si Alden. Wala pong gamitan dito po sa channel ni Mr. Destiny never po akong kumbaga nag gumagawa ng mga kababalaghan. De, para lang klaro. Kasi ako aldab na ako eh. Hindi po ba? Gamitin ko man po si Menga at si Alden. Normal lang yon Kasi aldab pan sa eh. Alden pa Pana, Alden Panatics at Main Panatics ako. Hindi ko po ginagamit sila Main at si Alden nang dahil lang po sa mga ganyan, ganito. Hindi po yun na po talaga yung ina-update ko. Kaya nga po yung iba nagtataka, exclusive lang po talaga tayo sa Aldab. Exclusive lang po talaga tayo para kay Lamengay at Tisoy. Nagkaroon lang naman tayo ng issue kay Jericho at kay Kat din. Ay kay Katrin. Kasi, <coughs> kayo na rin po kasi nagsabi sa akin na uh, talamak talaga. Di po ba? Kasal na si Mengay, uh, si may issue na Kumbaga, engage na si Catherine at si Alden, di po ba? Tapos, may mga regalo, regalo na mamahaling gamit, si Alden, si Catherine. Alam ko na ikita nyo po yan. oh at least yung sinasabi ko, sa pool din po. Ngayon, ang pinag-uusapan si Jericho at si Catherine. Kasi nga po, hindi tinanggap ni Alden Richards yung offer na binibigay sa kanya ni Derek Katimolina Kaya siguro nag-adjust sila. Ganun po talaga yun eh. Yun ang mga tinatawag na plan B. Kapag hindi siya epektibo sa plan A, kailangan may plan B ka. Doon mo kasi ma may babato yung second option mo. Kapag hindi nagtagumpay sa first option, doon ka sa second option. tipo, ba? Bakit alam na alam ni Mr. Desti? Ano yung sinasabi ko sa inyong updated? Ito yung sinasabi ko sa inyo na kumbaga pagdating po sa social media, eh number one po tayo. Tipo ba? Well, wala namang pong pilitan ha. Ah. Kung ano po yung pananaw ninyo, nire ko po yan at ginagalang. Walang well, gandito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.